Welcome again to my channel. Andito tayo para sa isang lutuin na masarap. Ito ay lutuing boholano. Ito ang tawag ko dito ay, ang tawag namin dito ay halang-halang. Ang halang-halang ay niluluto na ang gamit ay karneng manok or manok, okay? Chicken. At andito ang mga ingredients. Okay, nandito nakikita nyo. Okay, vegetable oil. Kukuha ako nito mga siguro 4 pieces. Siling labuyo, black pepper, yung chicken broth powder, garlic, onion, syempre ang papaya, yung green papaya, and then ginger. Tapos syempre ito, yung manok. Ito yung, ang gagamitin ko ngayon is Marcella Farms whole chicken. At ang presyo nila dito guys, ibabalita ko sa mga kapwa ko Boholano para alam nila. Ayan, ang unit price is 152 per kilo. And then of course, ang gata. Kailangan natin ang gata para dito guys. Ang sarap nito, kaya antabayanan nyo, tignan nyo kung paano ko lulutuin. Simple siya, pero masarap. Ito ay kilala dito sa amin sa Bohol. At ito ang dinadayo rin ng mga turista. Okay? So, malalaman nyo na ngayon kung paano lutuin ang halang-halang na manok. Okay? Eto na po. Umpisa na natin ang magkatay ng manok. Magkatay? Hindi po. Ito na po. Nakatay na pero slicing natin. Ano? Okay? Dalawang knife ang kailangan ko. Every time na maghiwa ako ng mga karne, ay itong dalawa ang paborito kong dalhin dito sa paghihiwaan ko. Alam nyo kasi, minsan yung maliit kailangan sa mga singit-singit. Okay. At yung lagayan ko, dito na. So, umpisahan ko na. Ganito ako magkatay ng manok guys. Nako, may balahibo pa. Ibale. Okay, una, ito muna. Pag may balahibong maliliit, ay tanggalin na. Ito muna, pero hindi yata nahasa. Ayan. Itong gamit nitong maliit na kutsilyo ko. Ganon guys. Tapos ganon din sa kabila. Ayan. Tapos babaliin ko sila. Ganun lang guys, para makita ko yung joint. At doon ko hahatiin sa may joint. Yan. Ganun. Naipakita ko na yata ito nung Christmas eh. Nung nagkatay ako ng manok noon, nagluto. Yan. Ganun din sa kabila. Ayan. Ganun lang. Yan ay hatiin ko pa siya sa gitna. Ayan. Pag nakuha mo na yung joint niya, madali lang eh. Madali lang hiwain. Huwag mong persahin. Ayan oh. Kuha ko yung joint. Ang bilis, di ba? And then, ito guys, tanggalin natin to. Hindi natin gusto to. Yan, tapon yan. Hindi natin gusto ang matabang-mataba dahil mataba na tayo, di ba? Yan. Iwasan to guys. Full of cholesterol. Yan. Hindi ko nga alam bakit sineserve yan sa ano, yung chicharon na, ayan, makapagsalita na naman ako. Yung chicharon na chicken skin, dapat hindi sineserve yun, di ba? Ganyan siya guys, oh. Pwede rin mauna yung wings, pwede rin ganyan. Pero mas maganda sana una yung wings. Pero madali lang to. Tigas ba? Ayun. See that?
Kasi nandun yung neck. Ang end ng neck ay nandito, oh. Ayan, oh. Yan ang gusto kong kunin, eh. Ganon. Para tanggalin natin ang fats. Oh. See? Daming fats. Tinatanggal ko to. Okay. Tapon yan. Pero ito, okay, yung neck, ganyan na lang. Laki, no? Teka, hindi ako nag-apron, guys. Mag-apron naman. Dahil, baga tayo matalsikan. Okay? Ito yung favorite ko na parte. Yung puwet. Ayan. Ganun lang kadali. Isang chop. Okay. Ito, kung gusto mong hatiin. Pero parang malalaki ang hiwa. Sobrang lalaki. Kaya mo na. Para magsawa yung kakain. Sa isang hiwa ay busog na. Kasi kumain kami minsan nung meron pang nagtitinda ng halang-halang dyan sa Baclayon. Town next to Tagbilaran City, yung Baclayon. Merong nagtitinda doon na may restaurant ng chicken halang-halang. Talagang yun lang ang sineserve nila. Ang liliit ng hiwa, guys. Yung, for example, this one. Ganito. Sana ba yun? Sana yung wing. Ilagay ko lang dyan, eh. Ayan. Itong wing, halimbawa, 3 beses pa yan. Ganyan, ganyan. Ayoko nang ganun. Pag nagluto kami dito sa bahay, malalaki. Sa bagay ba yun? Kasi pang negosyo. Diba? Baka yun ang purpose kasi pang negosyo nga para dumami. Siguro. Yun. Ganun. Galing magsalita. Para may masabi naman. Kayo naman. Habang nagluluto tayo, ay magkukwentuhan. Diba, guys? Ayan. Ang laki ng karne ng manok nila sa Marcela Farms. Kaya gusto kong bumili doon. Lalo na pagka i-roasted ko, doon ako bumibili kasi malalaki. Ayan, oh. Laki, oh. Very thick ang kanyang meat. Ayan. Ang laki. So, ihiwain ko yata dito. Oh, masarap itong pang fillet. No? Oh. Sarap, guys. Pero ito, this time, wala mo ng fillet-fillet dyan. Fillet ka dyan. Ito ay para halang-halang. Ayan, naghihintay na si Cleo. Gustong kumain, di pa luto. Ayan. Ito, maliliit ang hiwa ko, guys, kasi pagka malalaki, para kasi di ba yung pag flesh lang ng chicken ang kinakain, nakakauta. Ayan. Ayan, maliliit lang. And then this one, tiin din natin. Parang may delivery yata ako. Pero walang nag-text. Ayan. Ganun lang ginagawa ko dito. And then, hatiin ko pa. Maligas-gas yung kanyang skin. Ayan, hatiin ng dalawa. Ganun lang, guys. Sarap nito, halang-halang. Visayan dish, traditional dish. Boholano traditional dish. Halang-halang. Gagawa tayong halang-halang, guys. Okay? So, ngayon, nakahanda na yung mga ingredients. Papakita ko. Ito na, guys. Meron na akong garlic. Meron ng ginger. Ready na. Ang onions. Ayan na. Patis, fish sauce. Syempre, vegetable oil, 2 tablespoons. Then, green papaya and the chicken broth. Ayun. And then, yung coconut. Pigain ko pa, guys. Ito. Pigain pa ang coconut.
Ito guys, pipigain ko. Okay. Ewan ko kung na-record yung kanina. Hindi ko nabantayan yung red light. Okay? Nilagay ko na ginger and garlic. Bigla kasing nag-black out yung cam. At nangamoy na guys. Nakita nyo naman kumukulo-kulo na. Lagay na natin ang garlic. Ay, ang lagay ang... Ay, nalilito na guys. Naku, ang yanin. Mandar na. Ayan, ang red onion guys. Wow. Spices pa lang, masarap na. Talaga. Yan. Diba? Sarap. Yan. Wow. Nangangamoy-amoy. Tapos, lagay na natin ang chicken. Diba? Chicken. Chicken slices. Yan. Abundant. Kasi yan ay para sa mga magsidating na visitors mamaya. Sino kaya yun? Nako, ito. Hindi ko natanggalan ng... Okay? Okay. It's okay. Yan. Tapos, gisa-gisahin lang natin. Medyo, siguro maybe... Let's cook it. Let's saute it for 3 minutes bago ilagay yung papaya, guys. Okay? Yan na siya, guys. Nalito-lito na. Sunod ko na ang papaya. Para sumabay na siyang maluto, ipailalim natin ang papaya. Wow! Sarap nito. Then, lagay ko na rin yung pampalasa na chicken broth. Yan. Matunaw na siya dyan. And then, oh, sarap nito. Yung pangaluto eh. Sarap na kaagad. Ayan. Tapos, nalagay ko ang, wow, ang hang nito guys. Maanghang na sili. Wow, halang-halang yun siya, guys. I have 8 pieces. Look at this, 8 pieces of chili. At banghang ito, kaya piliin ko yung dalawang malalaki, iiwan ko. At itong 6 ay hindi ko bibiyakin. Ito lang dalawa ang biyakin ko dahil super anghang nito. Super. Kaya hatiin ko lang to. Yan. Super anghang. So spicy. Yan. Ako, anghang ito. Spicy ito. Wawawi. And then, lagay ko na yung pampalasa ko na patis, fish sauce. Ayan. Grabe. Ayan siya guys. May timpla na. Nagyan ko siya ng yung pangalawang gata. Kalahati lang nito guys. Ayokong masabaw. Okay, ganyan lang. Yan ang pangluto natin. Then, mahuhuli yung kakang gata.
takpan ko lang siya. There's the cover here. I will cover and slow cooking ang gawin natin. Slow, slow. Then, I will just wait for 15 minutes. Then, maluluto na. Okay? Wow, luto na. Yan, ang gusto natin sa papaya, malata. Yan. Kasi, ang silbi ng papaya ay makatulong siya sa pagpalambot ng karne. And then, isa pa, magbibigay tamis na lasa dito sa niluluto natin. Kaya, masarap. Nako. Ang huli natin ilagay ay ang paminta. No, not really huli. Kasi meron pang ayan. And then, the kakanggata. Wow. Lagay natin ang kakanggata. Ito, super sarap. Super linamnam. And then, dahil meron ako nito, pero kahit na hindi lagyan ng ganito, pero porket marami ako nito today, lagyan ko siya ng 3 lang. Isa sa asawa ko at 2 para sa akin. Gusto ko kasi yan. Yan. O, gawin na nating 4. Baka magreklamo, bakit isa lang sa akin kanya. Ayan. Ayan siya, guys. At nakita nyo naman, ang sarap ng itsura, di ba? Nice. At takpan natin. And isimmer lang natin ng para maluto lang ng babahagya yung sili. 2 minutes pa. Okay? Eto na guys, luto na. Baliktarin ko lang yung sili. Not necessarily lutong-luto yan guys. Iiwan ko naman siyang ganyan. Dito sa ilalim. Ang importante ngayon ay tikman natin kung okay na ba. Okay? Kuha lang ako ng kutsara. Tikman. Wow! Ang spiciness niya ay tama lang. Hindi magrereklamo ang anak ko dito. Talagang okay na okay. Tama lang yung anghang. Medyo nakakagulat pero hindi naman yung nakakabara ng lalamunan. Ayan mga sili. Kita mo yung sili na yan. See that? Wow naman. Diba? So, paano na yan guys? Magpaalam na ako. Ang sarap na naman itong halang-halang, kaya i-try nyo. Try nyong lutuin, lalo na yung mga hindi Bisaya na nanonood dyan. Try nyo ito guys, ang sarap, maanghang, spicy. Yung mga mahilig sa sili, mahilig sa maanghang, ito ay anong pangalan nito? Matcha-challenge kayo, talaga. At yung hindi naman mahilig sa sili, i-challenge nyo sarili nyo sa sili, okay? Hot and spicy. Yan ay, hindi nyo ba alam na ang sili ay pang-pa-diet, and that is a very healthy ingredient kasi yan ay full of vitamin C. Okay? So, ang dami ko na nasabi. Please like, comment, share, and smile. Smile naman dyan. Okay? Okay. Good luck sa lahat ng undertakings nyo, and then God bless. I love you mga kachi.